Hello mga kabachas! Ayan, nagbabalik ulit si Coach Nava. Nagpahinga tayo ng 2 days, no? Pagkatapos ng katatapos lang ng malakas sa tournament nila Wesley, balik tayo kasi napuya tayo dun eh. Ngayon ay ongoing itong Title Tuesday sa chess.com. Masarap panoorin dito mga laro ni Dubov, no? Nasa round number 5 na. Ayan, kalaban niya dito ay si International Master Beardsen, taga Netherlands. Ayan, nag-knight d4. Sige, tingnan natin mga kamatsas ha. Inaabangan ko dito yung mga sacrifices ni Dubov eh. Title Tuesday, sinasalihan talaga ito ng mga super grandmasters around the world mga kamatsas. Dahil malaki premyo dito eh. So, pero habulin natin to mga kamatsas ha. Saan ba nagsimula ito? Ayan, aba, grabicious yung g5. Grabe, matindi yung depensa na yan ha. Oh? Nililigaw si Dubo. Maliligaw kaya? Tingnan natin mga kamatsas ha. Habang nag-aabang tayo ng paparating na itong June 17, yung candidates. Malapit na mga kamatsas. So, and nagpe-prepare din kami itong paparating na kamatsas sa June 25 yon. So, nagpe-prepare na kami ng mga bagay-bagay. Pero mas malapit na itong Chess Infinito mga kamatsas. So, malapit na. Sa ano na, June 19, ngayong Sunday, Chess Infinitum. Kita-kita tayo sa SM Sukat, mga kamatsas. Ayan, nag E5, Knight H5, Bishop E2. Ang bilis ha. Mamaya, i-analyze din naman natin. No? Pero kasalukuyan, nakikita natin ang bakbakan nila Dubov and Beardsen. Ayan. Matindi, no? Ilang rounds ba itong Title Tuesday? Mamaya, tingnan natin, mga kamatsas, kung ano detali nito. Nakita ko ngayong gabi, eh. Matutulog na sana ako pero nakita ko na si Dubov naglalaro mga kamatsas. Ano ko rin ito, gusto ko rin ang style nito ni Dubov eh. Ayan, tumitingin si Mrs. Tinanong ako kung live daw. WGM Queen Kwang Kwang, record to, record. Pero hindi ko na i-edit to. Pahinga ka na, pula na mata mo. Hindi na, grabe. Ilalive ko yung alas 12 na ng gabi. Live to the max. Live record to the max. Record lang. Grabicious to. Tindi ng mga umaatake lagi to si Dubov mga kamatsas eh. So, June 19, yung ating Chess Infinitum. June 25, yung kamatsas natin. So, maraming mga nilalakad. Yung tarpaulin design. Yung mga dapat i-prepare na mga gamit. Venue. Ayan mga kamatsas. Kaya, pagpasensya nyo na medyo nabakanti tayo ng 2 days. And nagpahinga na rin ako kasi sunod-sunod ang puyat eh. Nitong nakaraang, ako nakalimutan ko na yung title ng tournament ni Wesley. Ano nga ba? Ha? Norway Chess. Nakalimutan na. Pero ganun pa man mga kamatsas. Ayan. Ah, nanalo si Dubobing o nag-resign na. Teka muna, ang bilis ang pangyayari. No? Ang bilis ang pangyayari. Medyo may lag dito. No? Ay, nailagay ko palang logo, Rapid Chess, pero Blitz ito, Title Tuesday ito, mga kamatsas, ha? Hindi ito Rapid Chess, pero lagay ko na lang, pang-design na lang, ha? Ayan, ito, naging laro nila, no? Bakit nag G5 dito? Ano kaya, na mouse slip kaya ito? Kasi usually G6, di ba, yan ang pinaka-safe. Pero dito, nag G5, di malaman kung nag-exhibition, nagpasindak, oh. Ayan, si Dubov, ginawa niya lang yung nararapat na formation. Kinapture. Knight C6. Bakit kinapture ni Dubov? Kasi mahilig siya sa mga open position eh. Itong best move dyan, D5 usually yan ang ginagawa, no? Pero wala eh. Sa style ni Dubov, mas open, mas maligaya siya. Mga kamatsas. Depende sa style yan eh. Ba, sinusubukan talaga. Yung nga lang yung ganyan, masyadong maaga, kulang sa katulong, yung king hindi pa nade-develop, ang develop pa yung mga pyesa, kaya medyo hilaw pa yung gapang na yan, mga kamatsas, pagka ganyan, no? Queen D2, Knight F6, Knight D4. Ayun, kinapture na, no? Kasi ito plano ni Dubov dyan, magda Knight F5, mga kamatsas, eh. No? Malupites, capture, Queen A5, nag E5, Knight H5. Ayun. So, Bishop E2, ayan na nga, ang sinasabi ko, lalabas, overextended yung pawn, eh. Nag D6, para itry na depensahan. Ayan, kumapture, E5, atras, syempre. Wala na. Sementado na yung pawn sa D6. Katibay na yan, mga kamatsas. Nag-F5, mag-F4.
Kukulungin ng bishop, knight d5. Ayun, nakipaghamon ng queen to queen. Kaya pala napa-knight d5 dito si Dububing. So, gumagana ba yung mic ko? Teka muna, baka hindi gumagana. Ayan, gumagana. Capture. Nag-castling na kasi mayroon ng knight c7, mga kamatsas. Oh. Talagang daming kalikot. No? Nag-h3. Nako, bitin. Hindi pwedeng capturein. Tagpas ang knight sa h5. O, knight f6. Kumapture, capture, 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 capture. At dito, naparesign na si Birdsen. Ano ba pangalan ito? Birdsen Thomas yata ito eh. Bitin eh. Oh. Bakit nag-resign? Kasi kakapturin niya ang pawn sa g4, mga kamatsas. At napakakapal. Pag nag-c6 yan, then d7, talagang unstoppable na, mga kamatsas. Partida, di pa nag-castling si, ano, no? Si Dubob, no? Malupit si Duboving. So, ito yung isa sa mga, ano eh, nakikita ko na ka-estilo ni Tal, pero iba pa rin si Tal, mga kamatsas. Siya lang yung nakikita ko sa panahon ngayon na madikit-dikit kay Tal. Kahit natatal boss, pero ang daming fans ito. Bakit? Sa lakas ng loob, mga kamatsas, umatake. Talagang ganyan katindi si Dubob, no? Nanalo siya ng round number 5. Actually, board 1 pala siya dito. Leading siya. O, abangan natin, mga kamatsas, ha? Ang round number 6. Tuloy-tuloy ito, eh. Ilang rounds ba nakaschedule ito? Aba, 11 rounds pala ito, mga kamatsas. O, tsatsagain ko na to, ha? Matindi. Okay, so, ito ang round number 5. Titingnan ko yung ibang rounds, no, yung mga early rounds, kung maganda yung laban, eh, piliin natin yung mga laro ni Dubob. So, yung round number 6, aabangan ko lang ng kaunti, papasadahan natin, mga kamatsas, ha? Yung maganda yung live ba natin nakikita, eh. Pero recorded lang to, no, hindi ko na ni-live kasi mangi-istorbo pa ako sa inyo, mga kamatsas, eh, ating gabi na. Oh, eh, hindi ko alam kung ngayon ko i-upload to o bukas ko na i-upload para mapanood nyo. Okay, so maraming salamat sa inyo lahat, mga kamatsas. Thank you, thank you. Ayan na, sa SM Sukat, ha, June 19, Chess Infinitum. Pumasok man kayo sa slot o hindi, sana suporta kayo. Kita-kits tayo doon. Picture-picture. Kamustahan, kwentuhan, ha? Bye-bye, salamat po. Kita-kits sa susunod na upload.